Good morning everyone! Today po ay magluluto tayo ng chicken wings gamit ang ating air fryer. Guys, kwento ko lang sa inyo, finally, totally free na kami sa virus. Nakailang antigen at PCR test din kami bago kami nag-negative. Yung boss ko nga, apurang-apura na sa akin na pumasok ako. Kaso, nakailang test na ako bago ako nag-negative. Kahit wala na akong symptoms na nararamdaman. Yung virus, kahit mild lang ang effect sa amin, sobrang ang kapit niya, ang tagal niyang umalis. Pero guys, kung napapansin nyo, yung boses ko, hindi pa rin siya nagbabalik sa normal. Talagang malat pa rin ako at mayroon pa rin akong ehem. Kaya kami na hindi kami palakain ng prutas, talagang kumain kami ng prutas. Tapos nung finally cleared na kami, sinubukan namin kung bumalik na ba yung gana namin sa pagkain at panlasa. Kung saan-saan kami nagpunta para bumili ng pagkain. Pumunta kami sa isang Filipino store. Medyo malayo sa amin. Almost an hour drive. Kasi yung asawa ko, namimiss na daw niya yung crispy pata. Kaya ayun, umorder kami ng crispy pata at saka palabok. Hindi naman kami madalas umu-order nito. Actually, almost a year and a half na yata kami na hindi nakakabalik dito sa store na to. Ngayon lang talaga kasi gusto ng asawa ko pagkatapos ng ng pagkakasakit namin, gusto raw niya kumain. Ayan, madami siyang in-order. Gustuhin man naming bigyan yung mga in-laws ko, kaya lang sabi niya wag na daw kasi bawal naman sa kanila. Kaya palabok na lang yung binigay namin sa kanila. Ayun, pagkatapos bumili kami ng drinks and then bumili kami ng sesame balls. Guys, talagang sinulit namin yung paglabas namin at sinulit namin ang pagkain. So yun nga guys, samahan nyo ako today at abangan nyo po yung aking live na palaro para magkaroon kayo ng chances na manalo ng cash prizes. Maraming salamat po. So ayan na po yung chicken wings natin. Minarinate ko lang po siya sa salt and pepper, garlic powder, paprika, and konting olive oil. Ayan na po yung chicken wings natin. Perfect ang pagkakaluto niya guys. Healthy pa kasi hindi siya soaked sa mantika. Maliban doon sa konting olive oil na ginamit natin kasama ng marinade. Ayan, kain na po tayo. Maraming salamat guys!